Right. Apil ko man kada gitu iko. Pipi ako man pilit gan si. Tutok na. Di pa nag-approach mo rin? Amo pa. Approach? Beta. Nang nangag ko nga ibagbagan pa lang ni Lola kay You better know the substance of the law. Bayaw mo nang ibagas ni Manong. And who cares if people have dark skin, right? Kaanakan iti with expiration. You find any inspiration in this we have done, and you have done your noble part. And hello. Yeah, we're recording. So again, anya timang mangyari tata. So Bimbip, Benguet Millennial Entertainment Production is transferring to Z Radio, tama? Yan. Kaput ta jay sponsor tayo kahit na FM. Ayan. Iti pangi programan dyan ay Sino nga tayo gapuna eh? Kama na di ano ka doon? siguro jay accessibility. Yan, tama. FM gamin ko to wada di wada di ano kanya, wada di FM radio app nga mabalin ay man ma-access si cellphone. Depi man ti advantage na once nga kahit mo agdangan ti FM. Adamot ti fix nga naka-install di cellphone nga radio. Yun mula ang uri awan ti load mo. Mangag mo, ma-access mo sa programa ti FM. As compared to AM, no, AM katawan iti AM program sa cellphone. wada din ay ada jay radio app nga Kailangan ada ti internet. load. Piman ti mabakan na. Tapos no minsan napadas ko gamin no data ta medyo di abatan kasi bugyas. Handang kaya nga i-run sa apps. Isungahan ko mo niya ti kadakkel na sa apps ti consume. Kasi nang ag-consume ti data apay nga no minsan nga kaya ti data. Sa ti pakaskas dawak mo lang nga mas napigpig sa peke di consume na nga mo FB live kasi siguro. Iso nga dapat kuma ti apps kuma injay radio apps dapat na lower kuma ti consume mo na ta apps kat garod. App na rod. Awan ti video na. Kas la baliktad kit dita maparigatan nun nga ag-play jay apps kat no i-play mo jay FB live kat kayang-kaya na. So nga nya nga ti problema dito yung apps nga na ito. So di may isang ako accessibility tapos jay range ti ayan ti audience. So mostly kada gid da agpaplano nga gi-sponsor iti BMF Information Entertainment Hour kat kasay. Iti kakadwa tayo ti staff iti BMF kan kada iti kakadwa iti daytoy pailaw project tayo kat kasi iti aim na. Dagay agi-sponsor may plug jay naganda mutlaeng iyan ay program tayo ti radio program. Kan iyan ay FB live program tayo. Nga maikit credit iti naganda. Tapno baka jay sponsor tayo ket adda ti business na nga kaya nga pa-advertise. At the same time i-advertise tayo. Ayan. Double purpose. Kan ti may nga part na ijay i-live tayo, diyan ay turnover part iti project. Nga panangion tayo matay ijay circuit breaker or panangion tayo ijan ay solar no if in case man nga solar. Ay so ijay pailaw project mo to istorya mo sa online ay bakon lang hanlang ako niya. Hanlang hindi lang to nakalinya dun sa linya na kinukuha sa Bineco. Kung hindi siya accessible through that, pwede rin yung solar. Kasi di naman tayo ganong kalaking organization para punduhan yung poste ni Bineco. Kasi ni Bineco gaya mo. Gawain na ng mga Bineco yan. Bakit natin ginagawa? Pero, sunuhan nga mabalindi ay, or ngumno ay makikoordinate kayo sa Bineco, walay pakabalina na tayo kamanadi. Sigon kiniya nakat medyo, siyempre may sa ti beneficiary tayo. Di pa nakawat ko kiniya na handa kayat. Ay, no may isa. No may isa. So nga kailangan nga medyo adado. No apay nga handa nga kayat gamu-garon ta dati mabiro-biro kan tayo nga asideg to pa itilin niya ti Bineco kot. Hangko lang mo no handa nga mang diyan ay free electrification ta ada piman when adamot idi when actually
Nadagay. Isuti na kuan dagi jida barangay tayo mismo. Jay probinsya kat isumati ka po na electric pipe. Ngam, kuwapi man, During the time initiative ni Apo, Honorable Mendoza. yan, of course, through Apo Willie Mendoza. Hindi ka direktor na. Mm-mm. Kat hamot nga napan ijay din, no? Hamot laeng kinreng ti barangay officials. Tama, of course. Kan thank you, kinyan at napat gan Mm-mm. sinmangpet ti kuryente, electrification, ijan ay baryo. Yan. Ayan tayo. Kasano karigat na ti ag-initiate ti kasta nga project. Ada siguro ti daddo mga hanga makaawat. Ngam daytoy gamin kat nalnalpasmin. Ayan. Iti project tayo, iti PNP nga in tinmulungan iti advisory municipal advisory group Mhm. na idi dati jay nagan tayo iti organization ti PNP kat advisory council. Ah. Ngam nasukatan ta municipal advisory group Mhm. for police transformation and development kana sa kuno. Yan, tama. Isong ano niyaman iti project iti PNP tumulong iti grupo daytoy mag-TPD advisory group nga mangi-implement. So nag-implement kayo ti pailaw idi with in coordination with the police. Police one nga anda iti may isang man kayan ampay nga ray tapiman ti project da dagiti ada pa jay pabahay. Pabahay. Ngam si pabahay kat daktulan. Pabahay. Kas ano diat day mang anap sidi? Kas ano diat mo ay mang pinpoint no sino din ay beneficiary? Nan-survey da piman. Oo. Ta jay beneficiary tayo ti man kayan idi programa ti PNP under Police Colonel Rinaldo Pasiwan, provincial director that time. May sumutin bati ng legacy na as a provincial director. Also, project ng provincial police kalaw sa municipal. Siguro project iti PNP Yeah. ngam iso na iti PD that time. Yan. So nga nalpas ti project. Ngam day nagsurvey iman nagay PNP sino ba ti karapat dapat. Ket tinasurvey da ijan ay kabitin may isa da ito yung dati problema na sa pag-iisip. Parang person with niya ba kuna day? Mentally challenged Mental disability. ba? Ada ti anak na nga nari-rape. Di karon ada ti kurang kinyana. Gun dawayan da duwa gamin ti anak na daytoy nga na-rape nga sabasabali nga lalaki. At ijay tinapili da siyempre ibalay da gamin kubo. So talaga nga napan kami piman kinita sa ibalay da kubo. Awan ti ang mabaling nga mailak talaga nga napatakder lang as in nga kasi. Just to protect themselves from rain, ganun lang talaga nga when. Kami di ijay yung tinaaladan nga beneficiary ta talaga nga kakaasis una. So nga nayaramidan iti pabahay na. The initiative piman iti PNP kan dagiti kinyata yung advisory group. Iti pailaw, anya ti process da mo lang. Parehas mo lang. Halos parehas madlaan masurvey. Yan coordinated diyan ay biniko. Diyan ay materialis in workout ni. Advisory council or advisory group kan diyan ay membro of the PNP. Iti BMEP Entertainment or Jay Benguet Millennial Entertainment Production. Kasano ti process da nga nang pili kada da beneficiary? Dapat tinakalista nga beneficiary nga rugrugyan yung nga punduan. Coordinated iti barangay. Dati tinawagan tayo nga barangay nga 5. Nagdamag tayo. Kapitan na dapat awan silaw nagta. Awan mo na silawan namin. Gana nga ground. Sinangkot iti barangay Balili natawagan tayo ni Kagawad Jerry Bistoka. Ayan. Baka dati amunita dati project tayo nga pailaw. Ay ada guray ka ta i-recall me wala dapat ada. Iso nga tinabirukan tayo sa Balili instead nga familia dyan ay daycare center. Ayan, nga mausap ti community mismo niya. Oo. Tama. At yun pa is ginagamit ng generation to generation. Hindi lang yung ngayong batch, kundi yung susunod pa. Mabalin pa nga dyan anak to ni Brother Jerry niya. Jaapunan to. Jaapunan to. No, ada po na.
Pangasin na mo na dito wada. nga lang nga may sahang nga duduwa nga pamilya. Ti naibagadan niya ka 13 eh. Wow. 13. Oh, yan. At least mas marami. So So pwede siya na kas lang nga mabalin iso nga makikwa iti dagiti community infrastructures. At the same time mabalin mo iti private house. What? Ayan. So kas manigan dati balay mo nga details. Ay, hindi pwede. Kasano nga ikaron ti. Jay karod ko na pabiro-biro ko Forest of the Poor. Pero adda kanuti may isa ijay nga awan silaw na nung nagkatawa ta kaya na nga lumako ti paltog na. Ayan. Eh, Ayan, legal ba parts? Legal ba rin paltog? malamang hindi legal 'yon. Ayan. Well, sa bagay hindi tayo Ayan. hindi natin Anyway, kilala yung tao. kung sino man yun, ayan. Apay nga gamin nga inunampay data. Kat siyempre makita mo't oray mo't nuway may siya nang awan silaw na nulalaki suna, napigsay suna, kaya na nga magisakat iti pagbiag na. Nga adda di tati may siya nga pamilya nga agrigrigat da, dati anak da. Mabalance mo't lang. Ayan, tama. Yan. So talagang ma-scrutinize nga kung nanti English niya no sino di beneficiary. EJ Bakon, tinatawagan tayo dyan nga mangibirok kinya tayo ti beneficiary ket jay Bakon Municipal Police Station. Iman tro kini dinuritso tayo ni ko ni COP ni Police Captain Akistoy. Akistoy. Douglas Akistoy. Yeah, shout out to Police Captain. Ket numalpas ti man kayan jump tayo ti Bakon. EJ mont lang jay Bakon no adda ti pundo isabay tayo dyan ay dental mission. Yan. Siyempre, dental bago mission. gamin niya. Bago tina-identify na piman. I see. So, no, Bakon with dental mission. With dental mission. Sana kung may malaki yung pundo. Aha. Pag dati dadaktul ti puso na ta nga mangitiping basit. Yan. Han tayo nga aramidan na ito'y para kinya tayo. No, aramidan tayo para iti sabali nga tao. So, yan yung kasla nga civic responsibility iti organization mo nga Benguet Millennial Entertainment Production. Yan. Nga movie making iti Malaksid ti movie making. yan. Movie making iti linya na kaya nga entertainment pero jay civic responsibility na nga kuna na jay responsibilidad na ti umili iso da itoy kayat na nga tumulong so nga kasto iti kuna. Tatan iti sublianta iti entertainment part iti BMEP. Anya dagiti the succeeding or upcoming projects for you? Iti organization nga plan-planoon niya. Tatagat medyo step-step by muna. Tigi isa. Yeah. Para successful siya. Dagamin ti jay unfinished short film tayo. The main goal na rito ito awareness on illegal drugs. Hindi nga talaga ti kaya tayo maparwaran ni Jay. Ayan. Numalpas gamin Jay, 20 minutes lang yon. Siguro hanggang credits na yon. Ada iti agi sayang kat tayo iti IEC. Iti illegal drugs. Ayan. Jay barangay coordinated kadag iti masaknan PNP. Kat ipabuya tayo diay nga sumarono iti IEC dagiti PNP tayo awareness iti drugs. No kaya tayo schools kasi makikuha tayo tama iti rin. school kasi Schools. sila ang mga Number one nga mabiktima iti kasta. mga Schools and universities. Ayan, yan. High school, universities. Tama. Adda di kuha niya. Adamot lang jay movie yu iti sino di kari. Kados. Dako na nga magsabi niya. ay Ayan. di ay although dati pagkaparehas na diyan ay siyempre adat jay awareness lat ati drugs ijay. Ngam kat may isa nga nakinayonan tayo iti national competitions in defense. Independent film. Yan. Wan nga masarakan iti social media kay Surok. Dati-dati gamin no Anya na ka na? Surok Film Festival. Film Festival. Yan. Ijay hanga pandemic sumalsalog dagi diyan ay contestant ijay Manila piman. Ijay da nga i-show. May pabuya. Ijay da nga ma-judge. Ijay mo't lang ma-awardan. Okay. Ngam iti time nga nakinayon tayo pandemic. Yan. Kaya virtual mo nandiyan. Anong nangyari doon? Kumusta ang process?
Well, sa medyo hindi nagkaintindihan sa tema, iba yung na Anya ti gawa tema ko na sa- ko man, Jay? Tema is pagbangon, pag-asa, Ah, niya day may isaan. Kasla bumaba siya kasla na-down. Parang naikados. Salamat nga isumot lang, Jay, ko na. Parihas, ngam tigayam kayat ti nangabak dyan ay judges kat ko Zay pandemya mismo ti Aha, Jay. in Portrida. Kasla nga as a community, no, kas ano nga bumangon, kanya-kanyang interpretation. Oo. Ang iba doon, yung kalaban natin, hindi kalaban. Yung kasama. Kasama natin sa contest is mga national, veteranong actors. Mga national actors. I see, yeah. Kasla nag-iiba nalipat ako yung nagan na Ta best actor, best actress bakit ngayon nga veterano nga kanayon dita national teaman. Jackie San Jose. Siguro. Basta nakita ko Malaking mabibigat pala ang pangalan, mga yeah. kalaban natin dito Aha, yan. Hindi pala basta-basta itong contest na to. Ayan. Pero, Jay, first time tayo nga nakisali kat out of 27, number 12 ako yata. Oh, yan. Number 2. Kahit pa paano, mayroong konti. At least, ada tinabak mo nga mano. Gamidikit kita piman Jay, nangam-ngabak kat talaga nga naggastos na. Aha. Kasla nga tinapatan na ngayon Jay, ratio nga 100,000 isumati ginastos na. But then, EJ creative aspect iti filmmaking. EJ tamo tayo amin niya ti struggles tayo when it comes to making a film. Usually hand nga jay pression pa lang ti camera kat medyo lang ano niya. Yung kasano ti no i-compare mo jay naramid mo EJ. Anya ba tinusa yung mga camera EJ? 7,000 Nikon. 7,000 Nikon. Na i-compare mo EJ inaramid dagi jay da ko. Humabhabag mo. Oo. Lumalaban lang tayo sa lumalaban. anggaling Ayan. So, ang galing of course kani Ti may isa pa piman EJ dyan ay expression ti rupa nga piman nga maalaala. Ayan. So, kailangan nga ma-workshop nga ko. Piman iso ti Ayan. bagsak ti Cordillerans filmmakers. Aminan tayo iso nga talaga Yan. We are still working on it. nga maswerte dagitoy makasarsarak iti producers nga agpa-workshop. Maswerte data at least mapadasan na. Ayan. Ngam kadagiti independent. Nga aramid lang piman. Siyempre, paras tayo, kaya tayo nga ti correction kinya tayo nga Cordilleras kat dyan ay mukha talaga kung paano ma-express kung ano yung papel ng isang Emotion. character. Ayan. Oo. Emotion ti ka. Tapno ma-portrait, tapno ma-kumbinsido mo tatiyag. Una, makasangsangin kasi pero day nga ti may isang failure. Malagip ko dyan pagbagada nga inyos. Ganun yung istorya. Di ay. Day for searching for sponsorship. Hindi binuya na ka. Aga, man practice kayo pa lang. Di balik at tayo mo nga An nga si kansamot di ay. An nga si kansamot di ay. Hindi comment ti, well anyway, han nga agmove ti may isang project niya. No, of course, pre-production kat kailangan ti sponsorship di ay. Hindi biro kung data pa-sponsor da kano kat medyo man practice kayo pa lang kung na medyo kurang di acting. Which is actually agpaiso no namnam naman Apay, kaslangay nga ti labas na lang numamingsan buy-buyaan ta ko yung kat inay kaman skit mo. Kaman lang presentation si di ay kalkala nga video lang numamingsan niya. So ti tama yung sinasabi mo na kailangan ay we have to work it out. Pero Jay, speaking of that one ko, dati ko nangabak ijay far-flung area, US, iti may ibaloy ko. Dati movie da short film damot lang kat ibaloy ibaloy kailian nga igurot. Nangabak ti best film yata or nangabak yung nangabak yung short film niya. So we are working on it. Tayo nga taga Cordillera dito and then ada mo tunod dagi nag-work out. Dagi ni Dayas, di ba?
Kinagpaisuan na kayang-kaya tayo basta masuro tayo at dati mang isuro. At the same time, ti kukuan ti tikat actually funding eh. Mm. We do not create something nga hantay nga kasapulan ti tipundo. At the same time, people who are working here, kasapulan damo ti kwarta. Yuan. Oh. So nga talaga nga sometimes no syempre no kita anday to artist or creative director nga awan ti maala na dita. Talaga nga habulon da jay noon niya jay maited kanya da nga kwata. Talaga nga habulon da pinaspasan to ti trabaho. Iso ti pagrigatan tayo man ni karkaro ti independent niya. And at the same time do tatta at least nga ada daytoy social media nga pangisalpa ka may iti inaramid mo, which is actually good kasi lang na napatas nga jay playing field. Actually makakreate ka ti movie mo depende jay dedication mo nga kunanda. So ti very nagmayata na tatanga panawon. Idi da kayon ti ag-create ti movie. Kaysa compared idi nga kailangan nga asidagan ti dakkel nga studio. Tapno makakreate ka ti movie. JP man nakasalian tayo ti sorok kat in kuldit pi man ni Apo Limuel Pangunon. Pangunon ba? Limuel Pangunon yata yun. Ay YouTuber din nata yan ano? YouTube. Tayo JP man nga na-discover iso na. Ijay nakisalsalian na iti Sorok Short Film Festival. Nga sigun ti istorya na kat namin ado iso na nga nag-ipaspasok ti entry. Ang gana nga dinumtang di time nga nag-ipasok dati entry iyan ay Balangaw Films. Sla tribal story. I-present na kat ijay nga napansin pi man jay pagka directorship na. Iso nga ti award na ijay gayam best director. Wow. So nga ba no i-post na kat famous award. Award-winning director. Award-winning director. Award-winning films ko na nagayam din nabasa ko. Ba, kuya ako man dati award-winning films nga hindi naman kasi gayam. Nga kuna napiman nga namin ado ako nga nag-submit naging entry. Nga nga magawat mi daytoy. Napiman. It's a good it's a good advice. Just create, join kasjay and then kaslamot lang nga imulmulam niya. Kaman mo imulmulamot lang sometimes agbungan to. Ayun. Kasi ito tilabas na. Tayo din nakita kay dyan ay awarding dapiman ta talaga nga idihang nga lockdown na pan dapiman ti Manila eh. Wow. Dapiman speech na hindi na-awardan mo ba? Isa. Apay nga tanga dito ko madamdamag sa niya. Which is newsworthy. Siguro kasi walang siguro mag-i-sprint. Siguro dagay ka nga mapansin. Kung no adamot siguro nakapansin, ayan dapat lang ma-spread. Yan. Through podcast. We're spreading it now. Limuel Pangunon. Filmmakers ti Ifugao ba de? Unsay. Ifugao yata yun. Yan ba yung nag-comment yata na watching? Tapos na-edit yan. May sabi mo nagsusubaybay ti ipopost tayo eh. Yan. Of course, adadagi dyan ipopost na piman. Mayat napintas. Actually, it's not. Jaycon ko na tayo tatay nga. Jaycon ko na kailangan pagkagastuan ba? No. It's how you tell the story. No, anya jay istorya nga ibagang. Actually, di ba? Ada ko madya ti bottom line jay. An nga pinagastuan ti do ada ti rules ti videography nga kailangan nga masurot of course. Ngam jay kanginan ti mausar siguro kun kwa hanmot nga hadlang. Just create your content and then show it kung mapansin and then good. Kung hindi mapansin, there will come a time na mapansin to. Kasi tilabas na. Ag-imula ka in long term. Yan. Adam amuno ka ano ay manbunga. Yan. Itidaytoy ko nga daytoy working with in media. Anya ti kasla nga struggles tayo dito especially ti dito distances nga dito nga ayan mo and then at the same time dito workplace mo at pastoy ka dayo nya ti kasla nga struggle mo minsan. Biyahe.
Diyan ay namamingsan kat masapul advance ti panagbiyahe ta nga maiwasan di traffic. Traffic niya. Ano kunam nga i-manage mo di oras mo kat dito yung kasuyak nga marabot ta eksakto nga 3 hours kat ada kay jay sumangput ka gayam dita buyagan kat traffican. Traffic yan. Karo dyan ay rush hour kat awanan. Kasla turtlen ti lugan dita. Pas ka pa inumagnakan eh. Yan numamingsan da ito'y bagyo. Mangdadaal ti kalsada nga iti alsima iti numamingsan ka ti po problema no. Tos kastoy nga aldaw ti umayan ti aldaw kat kaya umayan ti bagyo. Ag-programa ka. Sigurado man nga delikado ti halsima dito eh. Yan. Panpanuno man may stress ka no kasi ano nga may manage mo di programa. Yan. Pero di aglas dito yung BMF dito yung RPN nga adabati. Program nga handle am dito pa lang. Kuna ni manager kat isublida iti beneng ti mangmanggan. Nga For the meantime, yang core mo pa lang. oo, ganun. Antay mo't nga tangtangian. Okay naman kasi dito yung nagrugyan tayo nga station, dito yung nga nakasurusuro. Yan, RPN. Kaya hanggang malipatan rita. Yan. Makita tayo iti sitwasyon. Kasano ba jay garod sponsor tayo pat sa bali nga mangir ti kayta nga pagplanan tayo. At the same time, Jay schedule. Kung jay schedule kung hanggang conflict. Okay. Speaking of media, ano, nabuyam Jay ko. 60 nagreklamo kontra sa isang ano yung opinion mo Jay? Which is it's about time no siya kaikot it's about time. Ugan. It's about time. Adui. Anya ba dyan ay aldaw nga intern ni Senator? Oo nga no, kano di? Siyempre, i-review tayo sa Medyo video. Sayang ang internet eh. Antay mabuya ko mga ngayon. Anya nga di nga aldaw nga episode eh. I-review tayo dyan. May jay aldaw nga di talaga nga mapanak ka dilipan to. Pantay-pantayan. Tayo rini pa daw ko dyan. At the same time, you're a part of the media. Yan. Oray kagurgura nak dita at masapul nak pa ipusan mapanak dita. Nga kaya baka tiyam mo dapat ada picture kuno ada ti aramid ko nga kasi idi ko maa. Nga kunak nga saksakit tinakong ko ikaten yo lang ng ti barangay Paku iti man kayan. Kapag parparangan niyo nga awan iti barangay iti kaskas tayo nga it's like a private property. Private property pero barangay naman yung one na yan eh. Ayan. Ayan na ngayon rights iti umili. No dagay dumakat kayang-kaya da. Tagajay tayo mat. Ayan. Lugar tayo mat dayta pangpanganan da. Apay nga kay gayad nga bangbangan da tayo aya. Nga ti ilablaban tayo kut dyan ay karapatan tayo. Diyan ay beneg ti company kat makibagay damot Diyan ay tagajay hantay umot nga agsubsobra. Anak mo't nga nagdawdawat. Adaya ti nagdawdawat at ti company awan. Nga ti banta-bantayan dabi man no sumrot. Ang kasway ti reality ti liman to eh. Diyan ay sumrot nga old nga lugan. Okay. Lugak-lugak nga lugan. Grabe nga ma-inspect. Speaker nga medyo anda pa respetaron sa kuya. Jay driver. Nga no barbaro tilugan mo. Kay Irwar di Kalman. Ada salut na Kana panas ko. Drive ko sa lugan ti may nga barkada tayo. Kay Irwar di Kalman ko naman. Nagsalut na gito ya. Okay. Kalukwan kit din ilabas ko sa old nga lugan ko. Sir, nya ba ti kargam? Kanada. Ano aya nga mo nga ti agtatakaw tilipan tukot dyan ay head nga rumorso na tatan eh. Ay. No panggap di ti Allegedly yan. Adulti mabalin nga may baga tayo. Allegedly. Kaya itatal na tayo. Ayun. Nakasuan kit din Ayan. Allegedly. Well, anyway. Yun, di takat di alam na lumabas na which is ano bang ginagawa nila? Apit han nga rason jay kurang ti production eh. Oo. Han nga rason nita. Matagal na yan eh. Buwan. So nga gusto lang dyan baga ni Apo Senador nga tatalang mo't nga tinmira ni Senador Tigas jay
I remember dati security idi Wan. nga nag-complain apay kasla nga napanigan ti Lipanto. Siguro gaputa 15 in below. Yan. No awan pay iti 15 nga agreklamo. Malagip ko piman no dati agreklamo iti may isang dakkel nga company or organization. Di ko nati LGU nga masapul may mayat no adda kayo nga 15 pangato. I see. Iti may isang nga konsiderasyon. Siyempre tatamat siguro but considered na atas sinato mo pimanan. At the same time 60. Oo. 60 60 from complainants. Imposible mo't nga ano di tawag na dyan, imposible nga nag-arami ti istorya amin dagi dyan, 60 people. They have the right tay kwartada di actually. Pinaghirapan. Pinaghirapan Pawis nila at yan, pawis. dugo. Dugo pa yun kasi pag papasok ka sa Minas, Danger ti talagang kaslangan na ikalikan hala nga 6 feet under the ground. 100 feet. 100 feet under the Imagine ground. ti level da nga 600 level, Men, 900 level. 900, Nya nga nita. Awat ti amok dita level nga bilangam lang sa 900 kas kada 600 ka. Nya nga nita. More than 6 feet pa. You're already si bibiyag ka na ikalikan. Nga datayo nga umili ijay haan tayo nga ipagpagil ti company. Siya katahan ko nga ibawawal ti company eh. As long as isuda ket responsible mining. Yan, tama ko na ni paring Urbel niya. I'm not against mining. I'm against a responsible mining. Na ikati responsible mining ko, of course, dati accountability iti environment, accountability iti community, accountability ijay empleyadom. A lot of accountabilities dapat ada ijay. Apay gamin nga diyon paskipon din ni may mayat ay sininaga na di kampanya ka di. Yan. Kas lang nga may mayat. Di nangyari kit di na-i-apply on day rin very far southeast. Far southeast yan. Adwan ito yan. Very far southeast. Is ay sos awaan yun. Which is actually iso day man ti gapo ijay pa ng surut da tilinteg. Sila kidi nga nag-backfire nga pan kan iso da. Do ano nga ikitan tayo ano yung mangyari. Naging very far southeast. Dati partnership iti munisipyo tayo iti data companies ket syempre number 1 ang dati is DMP. Dai ko mati may samat piman nga i-consider tayo iti may nga company nga adalat ta jay social development project yeah. Ano ba? Management project. Basta ganun, DMP. Nga magaputi company. Yan. Sila nga accountability da to improve the community nga dagiti da. One, development. Ken may isa employment. No, dati kailan taong nga nag-engineer kasi no awan akat ano san tayo at labor piman. Well, at the same time no awat iso ko mati priority nga maawat dagiti da engineers dagiti da nga maawat ijay nga kumpanya. Kat ayos tayo dita, mayat tayo dita company ka trabaho dita. Yeah. Ngam tihan tayo lang nga kayat dita jay maging bulag-bulagan tayo nga madadadaan ti tayo ket itatal na tayo. Sabagay. Deti madimot Dati trabaho. Oo, dati trabaho ngam. Awan sildo. Nga we are hoping Yan. iti napinpintas pa nga service Changes. iti Yan. Lipanto. Yan. Changes. Consolidated Mining Company. Yeah, you will be ahan kayo nga nitawag niyo. You will not be called out. Hindi kayo makikriticize kung maganda ang ginagawa. Sabi niya. Eh yung doon sa yung kalsada doon papunta ng company, medyo sungkahan na kasi. Kasi ano nga marik na tayo nga dati company iti ayan tayo nga munisipyo. No mismo nga dalan tayo ket medyo maikitog tako pa lang. Yan si Doy. Nga sigun iti experience dagiti nangon una nga nangi-manage idi. Ket napintas. yan. Malagip ko pa yung gift da. Tunggal December. Dapat yung t-shirts na susuratan ti Lipanto Mining Company. At the same time, makita the cleanliness, the always nga painted the white or green. Tatangay ka medyo dilapidated. At the same dapat time, ipintur na nga red nga muma. Yan, sa balimot ng pinturan, di ilan da siguro, di ka pinturan, pininturan da si red. Siguro.
Di marita na krisis di pintor. So nga, well, anyway, I hope tagi the retirees. 60? Retirees, wow. Ang dami ah. Kumusta ngayon ni father mo? Naalanan, Jay Pension na. Oo pa. Awan pa eh. Iso So nga- nga, baka si siya may ka-61 sila. Siguro. Oo. Yeah. Kasi hindi nabibigay eh. So awan pa eh. Gana tata. Ano, balikan tayo gamin dyan ay nag-i-post anti brother ijay handa nga nagbaybayad ti SSS kang PhilHealth. Ado ti nag-in-in-may nga tawag. Bakit? Sino ba kayo? Siyempre, may isang pamilya versus one company. Inayos damat, binayadan da. Dapat na nga bayadan. Diyan nga tayo. Nga time. At nag-itod mo ti problema iti pamilya ta ada ti sabali nga ipangpangagda nga sao. Nga tatamot ang side duck mo ta ni Senator Tolfo. Ba. Actually, adak ijay nga side. But then, jay post gamin mo, no kita libelous. Libelous. Ore niya nga ang banggit ng kwan eh. Yan. Libelous gamin jay post. No, tikunada, guilty people, the guilty party shield is libel. Ayan, kaaduan nga. We are not saying na guilty ang kumpanya, but it is a saying niya nga amin nga tao no ko maminsan ti panglaban dati kasyay, panglaban dati detractors da. Ito usaram ti libel. Which is in accordance to the rule, textbook nga talaga nga libel di. Ura niya pangkitaan tayo nga pa. But then the issue is there. Ada ijayan jay issue nga talagang dadayta. Kailangan nga ma-resolve. Yeah, then re-resolve damat. Siguro Basit lang. Pagpapasok yan sa libel, meron naman kaming ebidensya na hindi binabayaran. Magkasuhan tayo yung libel. Yun lang ang mangyayari. Oo. Ayan, yun lang ang mangyayari. Libel is bailable. Ang mangyayari lang din, jay kasuntungon diya, rikos-rikoson lang to. They will use their army of lawyers para yung claim mo talagang agrikos-rikos nila. Na justice delayed is justice denied. Amo tayo nga Delaying tactics, maraming mangyayari na gano'n. parang battleground ti company. O minsan, ti importante ikat na iparwar tayo no niya iti Iso nga naman minsan mangyari. ilamot. Kaman agpaiso din kanan day municipal trial court, regional trial court, court of appeals, Supreme Court, Rafi Tulfo in action. Kaya naman ikit pas-pas. Tatakit niya ako, baya mo nagi eh. Unya. Rafi Tulfo in action kit. Rafi Tulfo in action din hangatuan. Pas-pas nga. Sino mo gamin ti mga sulti kaso kung aba. Babilis. Alam niya yung proseso. Well, anyway, di mo ti pagyamanan tayo ta. Ada ti Rafi Tulfo in action. Ngaman nga agpaiso. Nga nangat nga to iso ng Supreme Court. Pagyamanan ni Dilipan Mining Company, aramidan damat iti responsibilities da iti community tayo. At hoping pumimpintas pa Do more. And do more. And change what is not wrong. What is not right. Ti unity kat agrogi iti relations between the company and the community. Tama yan. Ano hantay nga kinaawatan dita. Talaga ading stati labas na. Pay kayat yung kanayon nga mai Kanayon nga the strike. well, strike. Agi strike dito Ay, anay na. City man Kanayon nga dati strike, dati pitch. nga nasakit lang mo ti mata. Diyan ay taka mismo nga bibuya nga makikita. Jay kalsada launay. Ayaw. Aywan, malagip ko. Di ba, ijay nga kalsada jay nagbinanggaan ti months ago. Nagbinanggaan di FX Jeep. Which is driver's fault siguro din niya. Well, driver's fault. siguro iti investigasyon. According to the investigation. Anyway, ayan. Still, ijay lang nga kalsada. Nalagip ko lang. Nga nairaman pa ipimanti dapat nga ma-accidente. Yan. Nagitaman iti daduma nga rumrumar. Imbagkit tiyata daday jeep. Ano awan zay talaga nga napan zay. Ay, nagdiretso. Nagdiretso. Pero
Ay, no, lalaan ka man sa savior na palang budin chip. Una, nausakit dia jeep nga instrumento tapno may salang tinalagas ije. Tati naggrabe ije kasi passenger Passengers TFX. jeep. ITFX. Rinomorso na yan. Oh my God. Kailangan na lang. Dagi swerte dagi driver tataludan sa inyo yan. Nga iti rinomor nga investigasyon ti otoridad ket basol di FXP man. Human error. Human error. Untay, napaspas siguro. Iso natin pababa. Bababa. Pasangat da jeep. Pasangat yung jeep. Iso mas dawak kasano nga pasangat ti jeep nga wakat nagbabangga. Hindi gayang di investigasyon. Di FXP man driver ti. Baka nagkamali ti paddak pa siya. Anyway. At dagikat ag-survey ko mga adal para tayo yung agman-maniho. Nga tayo naging amo iti istorya na diay nga aksidente kat mabalbalin kat iwasan tayo iti nakainom agmaniho no puyat tayo iturog tayo. Yan. Be sure nga safe anyam di kondisyon ka. Ta biag ti number 1 ije nga mai-consider. Siyempre. Kinaday tag ganam. Karos na halsima. Every time. Jay driver ti jeep paspas ti tawag ko ta nagkita nga jay kumparik piman na ito ya. Inaibandak piman nga nagninong ti anak da. Isa nga madanagan ta kun na nga kaduha na jay pamilyada nga nagpula pa kun na piman kat paspas ti tinawagak piman jay dati jay nag-investigador. Pakumusta ni man jay pamilya ti jeep. No, kumusta ti kasada kat nadamag ko nga ni Mrs. Nansa kat na itaray jay Luis Cura Hospital. Tapos salada naggrabe Ay. Yung pagsalamatan ta napintas man. Daw na nanangalan. Kalak. Iso nga kas lang iso dakat minor injuries lang. Di talaga ay nagrabe di katumara si FX talaga. Na FX. Grabe. Rinomor jay may isa nga passenger. Napaspas nga talaga no kaman na ding. Tapay nga maipala daw nga titao nga dadyo nag. Tas ababade nga pa. Ababade nga pagduritsuan ko ma. Tadji nga to na likot kurba. Siguro 50 meters lang din nga kaatidog nga duritsu so na. Antay nga makabuelo nga permit ilugan no ka. Baka no nagminor ka jay nga to tapos badto ka ang taon na makabuelo jay. Siguro ijay nga influence of liquor ket panagpunam siguro jay nakapsot ket ay jay napaspas ket nakapsot. Yeah, kaduan ka lagi jay da driver nga mamuk man napapaspas nga ikat. Nabuntog mo ti amo ka pa nagpatry ko kun adang ay apo no sikat maka maipadas ijan ay maipatas ijay naawan ng tikalsada. Kamandan mauunan si kalsada. Maawan ang katikalsada ta tumpok ka. Kunada, bakit anong nangyari dyan? Wala ko, nawalan lang ko ng kalsada ko. Naubusan ng kalsada kaya tumimbuang na. Ay na. Anyway, thank you for listening. For the others, we are going to cut this short kasi ag-program na ni Brother Jomar dito yung RPN. So, yan. Parang isang araw nga sikat ti angkor. Oras gaya mo. Sikat ti angkor ti talo nga program samat. Ilang tayo no, dati ti order da, no? Ayan. Wag na. Ayan. Sige, so anyway, thank you so much. And this podcast is brought to you by the way, thank you so much, Kenny, Brother Jomar. Yeah. Sponsor time. So this podcast is brought to you by Dems Auto Performance. Dems Auto Performance Shop offers automotive servicing and very sila ng kahit anong klase ng sasakyan. Huwag lang eroplano. Located at Alapang, Trinidad, Benguet. Of course, they also offer off-road servicing. Sa mga naglalaro ng off-road, gustong pa-convert ang sasakyan sa off-road, you can visit Dems Auto Performance at Alapang, Trinidad, Benguet. Or you can also visit their Facebook page, Dems Auto Performance. This podcast is brought to you by Millennial Tech. Millennial Tech at ma-repair the printer, ma-install the CCTV, repair the cellular phone, computer, and other electrical appliances. For more information, mabali na ibisitahan nyo daida at Kubo Building, Proper Abatan, Bugyas, Benguet, or you can contact them through their cell phone number 0910-255-0382, or you can visit their Facebook page, Millennial Tech. Podcast is sponsored by Monoflore's Egg Poultry. Monoflore's Egg Poultry sells fresh eggs, and they are available in the locality of Mankayan.
course, you can check them out by checking their Facebook page, Monoflora's Egg Poultry. Check them out right now. This podcast is brought to you by Carltech Repairs. Carltech Repair kat na-repair si cellphone, tablet, kan laptop. Mapa software man ti problema na data or hardware, kayang-kayan ti Carltech Repairs. Carltech Repair kat masarakan ni J stall number 113, second floor of Old Public Market, KM5 La Trinidad, Benguet, or you can contact them at 0910-702-1930 or in their telephone number 074-424-0701. That is Carltech Repairs.